ka, sige kang order. Ah! Gusto po biya. May ano dyan sa taas? May art fair pa pag alat lang na. Fumi, thank you very much, Fumi Bang. Ayan, at nasuwawi nga ang lahat ng... Sino? Sino? Lahat sila gusto nilang sumali sa perfect, you know. Because it's the best noodle soup here in Naga City, not just here in Naga City. Mabalos and also Marhay na Banggi. Marhay na Banggi. Yeah, but prior to that, what's the first word that target natin? Hindi ko nagtatapos. Enjoy another song number. Fumi. Ayan. So, pakilala natin siya. Pakilala din tayo. What's your name? Ana. Ana, from where? Kararayan. Hello sa mga taga-Kararayan. Ikot muna kita kang kakan. Ay, patron. Sa kanto. Yan sa gilid bagang katedral. Ah! Chicken pop. Magpili-pili. Saan kita? Saan kita makakain? Kung saan sinda gusto. Oh, hindi baga may kuyan baga sinda oh. Ayan. Shawarma. Ini yuman. Kambal inasal. Oh, papastil. Oh, papastil. Saan may gulay? Ano? Oh! Saan ka mo? Oh! Tingnipalan ka mo. Yan po si... Oh!
ay makadig dito nag-uuran. Katabang na, no? Nakakatabang na. Ha? Okay, you may now get your Iniyo. Di mga dimsum, oh. May black gulaman pa kay Sinda, oh. Simintang. strategic si Mama. Napakagaling na. Saan mo mag-i-edit? Sa may inipon? Iyo aram ko.